Dito na si... Oh, diba? Ha? Kasi hindi pinagdaan. Sabi ko, oh, yan si Ganda, oh. Ito na, oh. Hindi ako naka-live, wala akong load. Video lang to. Ano ko lang sa ano, reels lang. Hindi kami pinadaan, dapat mag-live kaya ako dito. Oh, kakain daw kami. Ito si... si Madam Edna Chavez yan. Layo tuloy ko. Ano ba yung layo na? Inibitahan niya kami. Imimit ko doon. Oo. Ang layo ko, Sir Dindo. Umabot pa kami ng lift. Ayun. Kipagkita sa amin yung ano, katulad din namin na ano na yun, sama sila. Katulad din namin na ano, supporters. Lagi daw sa kami pinano. Yan, thank you, thank you. Dito kami, ayun si Mama Sel. Makain kami sa Man-man-nan. Nilibre kami, nilibre. Yung nakipagkita sa amin yung si Edna Chavez, yung supporter, katulad namin supporter. Yung kita kami ito. Yeah, thank you, thank you. Live ka na rin, pero dapat call. Para pagka nag-live si Umambe. Para mag-notify si Edna Chavez, so, isang supporter na kipagkita sa amin. Tapos kung makakain kami ito sa nilibre kami. Man-nan. Yan. Thank you. Dito kami sa mall. Yun, kain kami ito sa Man-nan. Kain kami dito sa Man-nan. Ano daw siya, Damian? Yung ano siya, support siya sa ano, Jermian. Hindi kami paing sa ano, sa akala ko food court lang. Yung pala, hindi pala food court. Kaya, thank you kay Edna Chavez. Mama Sam, thank you. So, Man-nan. Thank you. Madam, grabe naman yan. Wow. Ang laki naman yun. Lilit siya mamaya pag nagbuo. Lilit ba? Wow. Sarap naman. Parang ang laki. Maubos po yun, Mama Sel. Maubos yan. Opo, thank you po. Thank you, ma'am. Thank you, Madam Edna Chavez. Mama Sel, thank you. Thank you for coming to my life. Thank you. Edna Chavez. Oh, grabe naman yan. Yan si Ma'am Edna Chavez. Gusto naman kayo pagkita sa amin. Gusto lang kami makita in person. Ang ganito, restaurant. Ako. Kaya, thank you. Ayan o, kay Edna Chavez. Ang atmos ko sa white cake. Sa white cake. Sige, mamaya. Pasok ko sa'yo mamaya. Ang dami ko agad. Madama na malapit na Chavez. Thank you. Maraming salamat. Thank you.
Sarap pala niya. Hindi naman ako lang Yeah, thank you, Madam Edna Chavez. mga raapos mo lang. Yun. Alam na lang pag-ulan, mga Sarap. kain na lang. Libre niya kami kain. Kasi gusto niya ng pagpagkita sa amin. O, papicture ulit tayo. Tao na, sige na ulit. Hindi ito, kasi first time ako makatikim eh. Ito masarap pala ito. Thank you, Madam Edna Chavez. Nakatikim ko naman. Yan, ang dami. Yan si Mama Selo. Mas gusto pa Thank you. Ang sarap niya. Anong kalis tawag? Manhan? kami eh. Naka-headset ako kasi siya nanonood ng TV. Pagkita sa amin. Thank you. Madam Chavez, hindi na ubos namin, ang dami pa oh. Ang dami kasing order niya. Ewan ko yung France Joy. Joy France Joy. Ha? Oh, ang dami tuloy na tira namin kasi daming order niya. Yun, baka mag-try kasi go. France Joy. Kasi maganda si Joy eh. Oh. Ang daming order kasi madam siya nag-order, hindi kami. Kasi hindi namin alam dito. Madam Edna Chavez. Thank you. Busog na busog. Titik out na lang to. Ang daming kumakain dito. Masarap siya. Sarap siya. Si Madam Edna Chavez. Thank you. Madam Edna Chavez. Kumain kami. Dami kumakain dito. Kasi maganda. Sarap pala siya. Thank you, Madam Edna Chavez. Ang daming tira, marami pang tira. Thank you. May take out pa ako kay Jolie. Dito na kaagad. Ang bilis ah. Hindi, iba yun. Thank you. Yun si Mama Sel. Tsaka si yung supporter, yung nagkipagkita sa amin. Si Edna Chavez. Thank you. Tapos pinakain kami doon. May pa si Jolie. Thank you. Thank you. Yun, sa mall kami. Sa mall. So kami. Si Mama Sel. Si Ma'am Edna Chavez. Pangalawang ulit. Maraming tao. Pangalawang kain ulit. Kaya maraming salamat kay Madam Edna Chavez. Yan. May take out pa. May take out pa kay Jolie. Hindi, ayaw kasi pumunta. May pasalubong pa. Yan. Baka magtampo sa akin. Alam mo, hindi ko ito makalimutan itong dito.